boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Balitaktakan, panibagong linggo, panibagong good vibes, panibagong set of mga kwentuhan dito sa Morning Balitaktakan na for sure magdadala sa inyo ng good vibes all throughout the week. And para sa ating Monday Good Vibes, papangunahan niya ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Nako, yes, happy Monday mga kabalitaktakan at nagbabalik ang inyong Dynamic Trio version 2.0 upang makipagkwentuhan, makipagtawanan, ayan, at pumapangalawa ang inyong ate, Sofia Pagatuan. Yan, at pumapanghatlo, Char. Yes. Papangatloan naman yan ng triple body na kasama nyo ngayong umaga ang inyong gentle giant, Charles Limon. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan. Kahit Monday man yan, naku, tanggalin ang stress at matatanggal ang inyong stress kapag kasama nyo ang inyong Dynamic Trio ngayong umaga. And if you are asking or looking for ways kung paano po kami mapapanood via your television, pwede nyo po kaming mapanood sa GNN channel. So sa mga wala pa pong GNN or hindi kami mahanap, kailangan nyong i-riskan ang inyong mga television and then hanapin nyo ang GNN channel. And below that, yung anak niya, Highland TV. Kami po yan, Highland TV. And doon naman sa mga naka-antena, kailangan nyo lang ipipit ang inyong antena. And this same po ang inyong gagawin na hanapin ang GNN and the Highland TV. So channel number varies po depending on your location. Minsan channel 12, channel 11, 14. Depende po yan. Kaya ang hanapin nyo lang ay Highland TV. Yun. Naku, kung wala naman tayong option na magamit ang ating telebisyon, meron naman tayong mga social media platforms. Meron tayo sa Facebook, but actually right now, wala kami sa Facebook ngayon, wala tayong Facebook Live, but meron tayo sa YouTube. Live na live tayo ngayon sa YouTube. Ayan, papakita ko na sa inyo. So, like, share, comment, ganyan na ang gawin natin ngayon, no? Kung gusto nyo pa kaming i-follow, syempre, para sa mga latest updates and articles, meron din tayo dyang mga Instagram, Twitter, even TikTok actually. Yes. Meron tayo yan. And of course, our website, rngluzonph.com, wherein we publish articles, very interesting articles every day that you can read anytime of the day. Kaya ayan, subscribe na mga kabalitaktakan at tayo magbasa at manood ng aming mga replay news. Ayun nga po, merong technical difficulty lang ang Facebook. Pero babalik naman po kami agad-agad doon sa mga naghahanap sa amin. Nag-share po kami sa aming mga own personal account po para pwede nyo pong makita yung YouTube link namin. Pero pwede nyo i-search na lang agad-agad RNG Luzon. Pero all day na nandyan pa rin yung ating mga videos. And speaking of all day, baka all day din na maging maulan ang ating panahon ngayong umaga. Pero bago ang lahat, ating silipin muna ang ating latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update, Ayan. alright, yung ating latest weather update mga kabalitaktakan. Naku, patuloy pa rin po nating binabantayan ngayon si Bagyong Inday. Si Bagyong Inday, yun po yung sirkulasyon ng bagyo na nandyan ho sa parte ng Taiwan. Expected today na palabas na ito sa ating Philippine Area of Responsibility ngayong araw na ito. And si Typhoon Inday, Typhoon Inday po ay huling namataan 425 kilometers northeast of Itbayat, Batanes. So taglay pa rin po ni Typhoon Inday itong 155 kilometers per hour na lakas ng hangin at pagbugso na 190 kilometers per hour. So si Inday po, tatahakin niya yung tinahak na bagyo ni Typhoon Henry. Habang dito naman po sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, dito po sa babang parte ng Japan, yung nakikita niyo pong sirkulasyon dyan, ay ito nga po yung isang low pressure area na nabuo
Oo. Huling namata nito 196 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Subalit ayon po sa Pag-asa, hindi daw po ito papasok sa ating Philippine Area of Responsibility, bagkus hahatak lang ito ng habagat na magpapaulan dito sa northern Luzon. Kaya naman magdala po tayo ngayon ng payong. Generally speaking, magiging maulan ho ang buong Luzon dahil nga po dito sa dalawang bagyong ito na nandirito sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya mag-ingat-ingat pa rin ho tayo sa mga landslide, pagbaha, at makinig po tayo sa payo ng mga ating mga LGU upang matiyak ang ating kaligtasan. Yan. Nako, nakakatakot. Pero kasi ang tag-ulan kasi talaga, sa akin parang ang napapansin ko, it starts September, October, and November, no? Parang mild lang yung mga pagpasok ng June, July. Kasi, di ba yung last Yolanda, parang November? Grabe yun, Yolanda, no? Yun yung parang hindi, Yolanda ba yung latest or Ompong? Yolanda. Last 2018. 2018 si Ompong. 2013 si Yolanda. Oo. Nako, kailangan nating mag-ingat. And alam niyo po ba, speaking of pag-iingat pa rin mga ka-MB, itong ating Department of Health po ay nagkaroon po sila ng pag-uusap dito sa mga manufacturers po ng ating mga bakuna. Hindi natin alam kung ito yung bakuna first dose, second dose, or itong ating mga booster. However po, in-announce po ng DOH na nagkakaroon nga po sila ng pag-uusap sa manufacturers of new generation COVID-19 jabs. Ito yung ito yung bakuna na ginawa specifically for the Omicron variant. So, hindi natin alam kung bakit sila nag-uusap, pero kailangan atang i-retest or reassess kung ito bang new generation of COVID-19 jabs rather, ay talagang safe or meron ba itong side effect or talaga bang nakakapagpigil nitong COVID-19, ano? And ang hindi natin alam kasi kung anong pinag-uusapan, which I think dapat sinasabi sa atin ng DOH. Kasi nga, paano nga kung ang dami na nating mga nabakunahan, tapos may problema pala, at least we know how to, di ba? How to assess ourselves din. Baka may nararamdaman tayong kakaiba. So, sana po DOH, itong inyong pag-uusap ay malaman po ng publiko, especially ang daming naturukan. And as of September 8, today is September 12, no? Yes. As of September 8 is 72.7 million Filipinos have been fully vaccinated. 18.4 million individuals have received their booster doses, and more than 2.4 million have received their second booster shot. So, whatever that is, sana safe po. Sana safe. Nakakakaba naman yung biglang may ganito, no? Ayan, anyway, speaking of COVID-19 pa rin, no, tama din si Ate Ren, sana i-inform tayo na kung ano yung pinag-uusapan nila. Tsaka the question there also is, kung, di ba sinabi natin nung last week na merong mga iba't ibang Omicron variants, so palakas sila ng palakas. So yung vaccine ba na tinuturok sa atin, is it still effective na parang, o kailangan na ba nating parang, ano ba, dagdagan? Third boost? Yeah. Pero anyway, ang Department of Health naman po, mga kabalitaktakan, sabi nila sa isang press conference na nalilito na daw sila or nababahala sila sa pabago-bagong mandato or protocols regarding sa pagsusuot ng mask. Di ba? Kasi nga dito sa Cebu, di ba, nagkaroon na sila ng trial period na optional na lang ang pagkakaroon natin or pagsusuot, ng face mask. And sumunod dito actually ang Iloilo. Ayan, gusto na rin nila na optional ng face mask outdoor. Pero indoors, especially for public transportations, ay dapat magsuot pa rin, of course, ng face mask. Pero ang sabi dito, and if I may read, ang sabi dito ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, hindi tayo pwedeng magpatupad ng fragmented o piecemeal na pagpapatupad ng mga protocols for COVID-19 response. Kasi daw, alam natin na maaaring mag-cross ng borders ang virus. So, kunwari, may tao na from Cebu daw, tapos, di ba, hindi sila, tapos nag-Manila siya, nag-NCR siya na nag-face mask pa sila. Tapos siya, parang sanay na siyang hindi naka-face mask. So, yung virus na pwedeng nakuha niya from doon is pwede niyang maipasa from other places, ganyan. So, dapat iisa lang
ang ating policy sa pagsusuot ng mask nationwide. Yun What ang I don't sinasabi understand is, ito bang ating mga LGUs, they have the right ba to yeah. really, Oo. Wala pa. di ba, impose Wala a pa law eh. like that? Kasi, ang alam ko pag ganyan, di ba, kahit nga yung, kung pwede na, kahit nga yung alert level before, di ba, yung pinapaalam muna sa DOH, Tama. kung pwede, bakit kaya nilang mag-impose ngayon ng Oo. bawal na optional? Oo. May verbal ano daw kasi si President BBM. pero wala pang executive order. That's why Kaya, we oo. wait dapat. Oo, exactly. Taka sinabi din ni Secretary Benher ng DILG, wag na wag kayo munang gagawa ng mga batas through all yung mga LGUs. Oo nga. Kasi nga naman, wala pang mandatong nilalabas. Wala pa yung pirmadong mandato na nilabas ni Exactly. IATF. So, you need to wait. Mag-antay po muna kayo. Wag muna kayong maghunos dili muna kayo sa inyong mga gustong ipasa. Baka mamaya, Or tumaas hinay pa lang yung sila kaso ng natin. resolution, tapos Oh. Oo. Nako, wag na muna. Wag niyong susubukan 'yan. Pero ito po, wag niyong susubukan po ang mga kung anumang mga suicide na napapaisip or mga naiisip nyo because today is a National Suicide Prevention Day. Yun nga po ito pong ina-advocate ngayon ng ating pamahalaan upang maisalba po ang marami pang milyon-milyong mga Pilipino mula po sa suicide or ito pong pagpapakamatay. So, the Office of the Press Secretary made the call in a Facebook post on Saturday in observance of World Suicide Prevention Day. So, sinabi po ng Office of the Press Secretary si Attorney Trixie Angeles, and I quote, "Hindi ka nag-iisa, mayroong handang tumulong at makinig sa iyo." So, yan po yung sinabi ni Attorney Trixie. So, sa mga gusto pong magpakonsulta or magpatingin, pwede naman po kayong humingi ng tulong sa National Center for Mental Health Toll-Free Crisis Hotline 1553 o mobile number na 0917 8998-726 or magkakaiba po, 24/7 po yung mga hotline na mga yan para po sa ating mga kababayan na nade-depress siguro dahil wala ng trabaho sa mahal ng bilihin. Sino ba namang hindi madedepress ngayon, di ba? Dami nangyayari. Pero sana 24 hours talaga. Kasi meron nga ganyan, hindi naman sumasagot yung mga, 'di ba? Oo. May mga ganyan Or eh. waiting. Oo, 'di ba? Kung paano kung magsusuicide na nga tapos ang tagal pang sumagot, di na-trigger lalo. So sana pag naglabas kayo ng ganyan 24 hours, talagang 24 hours na pwede kayong tawagan. Yun lang naman. Scary kasi yung mga ganyan. Yes. And suicide is actually a very serious issue, no? There are some people na parang may namalit lang yung issue na to, but no, actually, let's be knowledgeable about it din. Talagang turuan natin yung self natin. Magbasa-basa tayo, kasi hindi natin alam yung pinagdaraanan ng mga Exactly. nakakasalamuhan nating Oo. tao, parang ganon. So, ayan. Ano bang tawag doon sa Be term na kind. yun? Be Oh, kind. Be kind always. Oo. Tsaka, basta be kind. Oo, and Wala dun sa akong mga may maisip. pinagdadaanan, always find the way on, 'di ba? Kung kayo hindi kayo comfortable siguro na makipag-usap kasi hindi nyo kaya, siguro mag-sort out kayo ng ibang bagay, huwag kayong magkulong, no? Parang Ilabas lumabas nyo dapat kayo, yan. umiyak kayo or whatsoever. Kasi sabi nga nila, mawawala nga ang problema mo kapag ikaw ay nag-suicide. Siguro sa personal mong pag-iisip, ganun. Pero yung burden kasi nalilipat sa mga taong naiiwan mo. Pinapasa mo lang. Yes. Oo. Ayan. Kaya yun. Kasi ako personally, meron na din akong kakilala Ako rin. nagpakamatay. Kaya yun. Oo. We all have our stories I had naman. two male friends. Lalaki. Yes. Oh. And I don't wanna talk about it. Wow. Okay, that's all right. Magtungo tayo sa international dahil nga last week ay pumanaw na nga ang ating Queen Oo. Queen Elizabeth, 96 years old. Siya ay pumanaw na at following the death of Queen Elizabeth is the proclamation of King Charles III Uy. as the new king. Ayan. So, naproklama na nga siya nito lamang following the death of Queen Elizabeth II on Thursday at nakumpirma ang kanyang pagiging hari nito lamang Sabado. Ayan, so the king paid tribute to his mother nga before the gathered accession council.
Ayan, of course, kanina rin tinalakay yung life nga ni Queen Elizabeth and how she ruled the monarchy for how many years, di ba? 70. Oh, 70 years. Siya yung Longest pinaka... reigning Oo, British tama. monarch. Yan, wow. So, the ancient ceremony actually of the proclamation of King Charles III is conducted at the 500-year-old St. James Palace in London. And it consists actually of two parts. Yung first part, of course, is they formally announced the sovereign's death of Queen Elizabeth II. And of course, the second part naman is the announcement of the new sovereign, which is yan na nga si King Charles III. So maraming umattend dyan, no? Super matataas actually na delegates. positions. Yes. So some of it was attended by dignitaries, members of the Privy Council, and panels of royal advisors. So meron din dyan, of course, yung ating Prime Minister doon sa UK, sa United Kingdom. Yung And bago. then, And then finally, Charles was officially proclaimed King, Head of the Commonwealth, Defender of Faith. And they all shouted and sang, God Save the King. Hindi na God Save the Queen. Oo, alam nyo, what's sad about that? Nanonood kasi ako, di ba? Mahilig ako manood. Parang pag sa kanila, no, kapag may namatayan sila, they cannot mourn. Kasi they have their responsibilities. Yes. Parang they Oo, wanted to sunod-sunod. cry, they Trabaho wanted dapat. to, di ba, kailangan nilang humagulgol or whatsoever. Pero the cameras are there, they have Tama. responsibilities, kailangan ayusin ng ganito. Parang hindi nila namumourn talaga yung mga death dahil nga ganun ang kanilang position. Yeah. Parang ako, hindi ko kaya yung ganyan, no? Anyway, ang isa din pong maganda, good news naman tayo para medyo light Oo naman. naman. Ano? Yes. Baguio Oo. City is already eyeing po for a PW Man Cafe dito po Wow, sa that's good Orchidarium. So, andun sa name niya pa lang na PW Man Cafe, alam natin na magtatrabaho dito ay ating mga PWDs. Uy, that's good. Oo, and sa loob ito ng Orchidarium. So, it is the heart of Baguio. Alam natin nasa Burnham Park po yan. And para naman po, yung mga pupunta doon, pwede daw silang magtingin ng mga plants, pwede silang magtumambay sa park, and while sipping their coffee, ganda ng napakaganda nitong advocacy na to. Kasi 'di ba lately lang, talagang binibigyan na natin ng pansin itong ating mga PWDs. Yes, Ito tama. nga ating mga tactile, though ang dami nga Reklamo. mga negative comments. However, at least naman, sabi nga nung isa nating PWD na kaibigan na na-interview, no, at least we feel that we belong and the government is doing something for us as well as part of the city and the Very community. inclusive. Oo, and itong proposed design will cost at least 1.3 million pesos, and dito naman po sa ating appliances and furniture, it will cost at least 1.2 million. And ito nga ay naka-base po dito sa ating Republic Act number 9442, amending the Republic Act 7277 or the Magna Carta for persons with disability, which gives them all the right and all the support from our government. So, sana kung matuloy ito, let us support them. Oo May naman. work naman Oo. sila, hindi yung parang hindi sila namamalimos. Yes. That's the thing kasi pag sinabing PWD, pag bulag ang Namamalimos. akala, Oo. sa Baguio City ang mga bulag dyan Stereotype. namamalimos. Oo. That's a Yung stereotype. stereotype Hindi din nila na alam, dito. nagmamasahe pala. Nag-chess nga yung iba. Oo, eh. nag-chess. Diba? Ang gagaling nila. Exactly. Galing nga nila. Oo. Hindi ako marunong mag-chess, pero ang galing-galing nila, no? Paano kaya yun? Oo. And that's for pagkakawang gawa na rin, and bukas ang ating malasakit sa ating kapwa. And speaking of malasakit and pagkakawang gawa, kayo, may chismis ba kayo? Oo, meron. Oo, si Sir may Shasta may kasi- chismis pala, pa siya. may- Speaking of malasakit, naku, may malasakit na din ang pamalang lungsod sa ating mga turista ngayon dito sa Baguio Bakit? City. Kasi nga po, dyan sa Session Road, kung nakita nyo itong mga bagong installed na mga marker na yan, iyan po ay tinatawag nating mga wayfinding signages. Yan po ay hatid sa inyo ng Department of Tourism, kung saan in-install po dito sa Session Road upang magbigay po ito ng kaalaman sa ating Ganda, iba't ibang oh. mga turista, sa mga turista na maglalakad man dyan, para alam nila kung saan sila. Kasi nga din naman, napaka-stress kapag wala ka ng data. Tapos nasa na kasi yung Burnham Park? Ay, doon pala, di ba? International So lahat po ng standard. mga turista, inaenggan nyo pong gamitin ito kasi noong lumabas tayo, naalala mo last week, nakita ko na yung mga yan. Pero bakit parang bago tong mga Lumabas to, sabi kayo? ko.
yung nag-gather. Nag-gather kami. Nag-gather Oo, kami noon nag-news, sa oo. Malcolm. Kami Oo. umaakyat. Hindi namin napapansin kasi hingal na hingal kami. Akala ko ni lumabas Camille. kayo ng weekend tapos hindi ko alam. Nung nag-gather lang. Yun lang yung time. Para... Akala ko muntik na nga akong makuha. Bakit bago ba to? Sabi kong gano'n. No? So, it's a good, para po sa ating mga kabalitaktakan na turista na naghahanap po ng direksyon kung saan sila mapupunta or pupunta sa akin. Pwede May nyo pong pasok. gamitin yan. Available po yan. Libre po yan. Hatid ng Department of Tourism. Pero speaking of malasakit, mamaya po mga ka-MB, makakasama po natin ang isang organization na ang kanilang advocacy ay pagbibigay malasakit sa kanilang mga kapwa estudyante. Kaya abangan nyo kung sino ang mga estudyante ito. Yes. Mamaya naman po, antabayanan nyo, ice cream na gawa sa tilapia. Wow. Masarap na yan. Ating silipin yan mamaya sa Morning Balita. Yes, at tuloy-tuloy ang kwentuhan at kasiyahan dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Nag-ulan na naman. Marami
Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fracking to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Mga ka-MB, alam nyo ba sa mundo natin ngayon or sa ating panahon na tayo ay nabubuhay po sa isang mundo na pwede tayong mag-shift lang from the real world to the social media world or gamit lamang ating mga cellphone o kung ano-ano pang mga technology. Isang magandang bagay po ay ang mga students po from university, pwede ko naman sigurong banggitin, from University of Pangasinan po, ang kanilang Organization of Mass Communication Students ay ginagamit po ang social media para po makatulong sa kanilang mga kapwa-estudyante. And doon nga lang pong Sabado, nagkaroon po sila ng Chuper Talks. Ano nga ba ang Chuper Talks na to at ano ang kanilang advocacy sa kanilang organization? Malalaman natin yan ngayon din dahil makakausap natin si Miss Irish and si Miss Denise na part po nitong kanilang Project Compassion. Good morning, ma'ams! Nako, hindi ko marinig ang kanilang mga magagandang tinig. Naririnig ba natin sila, mga ka-MB? Hello po! Magandang umaga po, Ma'am Denise. Ayan, Ma'am Denise and Ma'am Irish, good morning po. Hindi na po ako magpapatumpik-tumpik. Ano po ba itong podcast nating Chuper Talks and saan nanggaling o nagsimula itong Chuper Talks na ito? Ayan, ito pong programa ng Chuper Talks ay galing po sa programa din na nagawa na po dati ng mga mass comm student po, which is yung Project Compassion. At nabuo lang po ito nung nagsimula siya sa ordinaryong klase. Kasama po ang aming buo. Parang isang usual day sa pagre-report po namin na every reporting po kasi mayroong creative dapat na presentation. Tapos may isang grupo po na ginawang tema ang pagpo-podcast. Wow. At mula po dito, ikot yung ideya na kaya pala namin makagawa ng ganitong serye gamit ang amin pong mga talento at kagamitan. Dito po sa serye natin, pero bago yan, narinig ko Project Compassion. Itong Project Compassion, ano ba ito? Balita ko, si Miss Irish daw ang makakasagot nitong Project Compassion. Ano ba ang Project Compassion and paano din po ito nagsimula? Hello, Miss Red. Ayun po, ang Project Compassion po ay isang student-run foundation ng communication students ng Philippine University of Pangasinan. By the way, graduate naman po. Pero nagsimula po kasi siya during our college years. Bale, naikot po siya during pandemic. Dahil nga po maraming estudyante ang nangangailangan, usually, and mentally, also ginagawa na namin sa mga productions po namin. Naisipan po ng aming klase, together with our advisor, na what if magsimula sa atin na mismo yung grupo o yung mini foundation mismo sa mga kapwa natin communication students. So dito nagsimula ang Project Compassion. Balik po tayo sa podcast, mga magagandang binibini. Ano yung usual topics natin dito sa podcast? Ito ba ay tungkol sa buhay ng mga estudyante? Or ano ba yung mga pinag-uusapan natin dito? Opo. Bale, ipapauna ko na po na dadalhin namin kayo kahit saan. Wow. Bale, umiikot po ang ating mga kwentuhan sa mga talakayang napanahon. Wow. At kung ano nga ba po ang role natin dito ng mga mag-aaral bilang mga bata at matanda. At abangan niyo po na ang mga topics ay makaka-relate lahat.
Ayun. Miss Irish and Miss Denise, gusto ko lang maliwanagan and also our kabalitaktakan. Ito kasi sabi natin, itong ating mga programang ito ay para makatulong sa mga students. So, makatutulong lang ba siya in a way na naririnig nila yung mga advices or paanong paraan natin? Kasi sabi nyo kanina, para makapag-aral sila. So, paano natin nagagamit yung podcast and itong Project Compassion para makapag-aral po sila? Hello Bali po kasi, Ayun, alright. At si Mother Ayun po. Yung Hello Self po kasi is one of the sub-programs ng Project Compassion. So ito po yung sagot namin para sa mga nade-depress. Wow. Gaya nga po na nasabi natin kanina, we are celebrating the World Suicide Prevention Day. So very timely na nilabas ng mga communication students po kayo ng podcast. So under Project Compassion po yung Hello Self. And ito yung Hello Self po, pwede po kayong mag-message. Bukod sa pwede po makinig and makipag-chikahan sa mga episodes, ilalabas pa ng mga communication students for Hello Self. Pwede din po kayong mag-message sa page kung gusto niyo po na makakausap, kung gusto niyo po ng advice, or kahit ano pa man. So ito po yung sagot ng Project Compassion ng mga communication students para matugunan yung mga mental and emotional well-being ng mga tao. Hindi naman ng mga communication students, kundi pati na rin ng mga netizens, kumbaga. Before kasi yung mga kinikita po ng mga production ng mga communication students, directly po napupunta ang mga kinikita nito sa Project Compassion. Meron po kami ng beneficiaries. Actually, marami na pong mga communication students. At hindi lang po communication students yung mga naambulan na ng tulong, kundi ng iba't ibang communities rin po. Around 20 individuals, 20 mass communication, former or current mass communication students yung mga natulungan na. And also, nakakapaghatid rin po tayo ng munting tulong sa mga communities na may kailangan. Katulad na lang po nung sa Bohol, typhoon event, nanalasan sa Bohol noong December. Nakikita rin po tayo ng tulong. Ito po ay bunga ng pagtulungan, ang mga kinika mula sa talento, mga paghihirap ng mga communication students, mga naapektuhan ng sunog dito sa Dagupan. Hindi naman po ganun kalakihan ng aming pero we make sure na bawat sending mo na napupunta sa Project Compassion ay nagagamit sa tama. Wow. Alam nyo, sobrang inspiring na may mga estudyante tayo na in their own little ways ay nakatutulong talaga. And they have this advocacy, alam nilang may purpose sila sa buhay ng ibang tao. So, kami, nai-inspire kami. Pero ano yung epekto nun sa inyo naman? Bilang kayo yung gumagawa nito, bilang kayo yung nag-work for it, gaano ba kasarap sa pakiramdam or what does it give you, itong inyong mga ginagawa? Bilang mga estudyante kasi, syempre nakaranas din po kami ng pagod, nabubuntunan ng trabaho, nagtatanong kung tama nga ba yung napili ng kurso. Pero kung yung pagod na po ito ay bungang nakakatulong sa mga tao na nangangailangan, nasusuklihan po lahat. Kaya dito po namin iginugugol ang aming kakayahan bilang mga estudyante. Wow. Thank you, Miss Denise, sa inyo pong mga ginagawa for our other students. Ma'am Irish, for my last question po, ano po ang message nyo bilang kayo po ay isa po sa mga pioneer or baka nga kayo daw po ata talaga ang founder nitong Project Compassion. Miss Irish, ano ang inyong mensahe sa inyong mga kapwa-estudyante na gusto din gumawa ng mga ganito? And what is your message to the students who wants to give up na sa kanilang pag-aaral? First of all, gusto ko lang po sabihin na maraming salamat din po sa mga kabatch ko, lalo na sa mga kabatch ko na talagang pinursu po itong Project Compassion. Yun lang po masasabi ko, maraming salamat kasi po sa pagtitiwala at imagine yung gusto mo lang namang sumaya, kaya binibili ka ng ticket para mapapagod yung mga talento ng mga estudyante. Pero hindi ko alam, nakakatulong ka pala sa iba. Pinakamasarap siguro yung hindi ina-expect ng kapwa estudyante
na makakapag-exam siya kasi nabayaran na yung tuition niya. Wow. Sinurpresa siya dahil alam ng mga kaibigan, alam ng mga klase na medyo walang-wala siya. And nakakasarap sa feeling kasi nakasabay namin siyang gumawa. Wow. Imagine yung laki ng epekto kapag inisip natin yung kapahanan ng iba more than yung iniisip natin kung ano bang makukuha natin sa bagay na ito. Maraming salamat po sa mga sa mga sponsors namin. Actually, yung mga students kahit graduate na nagbi-build pa lang ng kanilang career or kanilang future, naiisipan na nila mag-give back. So maraming salamat kasi hindi pa kayo nakakalimot sa kung saan kayo nagmula. And also para sa mga taong nangangailangan ng tulong, sa mga taong akala nila wala na pag-asa. Lagi po nating iisipin na palaging merong magandang bukas. At di man po namin maialis lahat ng problema nito sa inyo, sa inyong buhay. Pero kami dito sa Project Compassion and also sa Close-Up, susubukan po namin lahat na makakaya namin para matulungan po kayo, hindi man po ganun kalaki, pero at least mararamdaman po ninyo na meron kayong pamilya na handang makinig at tumulong po sa inyo. Wow. Thank you so much, Ma'am Irish and Ma'am Denise, and sa lahat po ng bumubuo sa Project Compassion, and sa University of Pangasinan, sa inyong organization. Ma'am, baka may gusto kayong batiin or ano po? Yan po. Kung nais niyo pong ma-experience ang kwentuhan kasama ng mga tao na handang makinig po sa inyo, like and follow the Hello Self Facebook page po. Ayun. Ma'am Denise and Ma'am Irish, maraming salamat po ulit sa pagbibigay ng inspirasyon. Project Compassion, isang napakaliit na bagay na nagsimula sa maliit pero ngayon ay napakarami na pong natutulungan. Ma'am Irish and Ma'am Denise and sa lahat ng bumubuo ng Project Compassion and Hello Self, maraming salamat po mula po sa amin na ang goal din po ay magpasaya ng mga tao. And sabi nga nila, i-follow nyo ang kanilang Facebook page, i-follow nyo na kung ano man yan. Let us support them because they also use their talents to support our mga kapwa-estudyante, mga kapwa-kababayan. At yan po ang ating i-share ngayong araw. And tumutok lang mamaya para matikman at atin nang i-assess kung masarap ba ang ice cream na gawa daw sa isda. Naku, ano kaya ito? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Batang 90s, parang ating lang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Oras po natin, alas 7:54 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na. At ngayong umaga, atin namang silipin ang mga nagbabagang balita dito sa Morning Balita. Unahin po natin dito sa Benguet, kung saan sagot po ngayon ang crop programming para ho sa pagtaas or itong overproduction ng supply ng gulay dito ho sa bansa, matapos pong sisihin ng Department of Agriculture ang mga magsasaka dahil sa pag-oversupply ng gulay. Nako, ating silipin yan sa report na ito. Balik normal na muli ang presyo ng repolyo sa La Trinidad Vegetable Trading Post. Ito'y matapos makaranas ang mga magsasaka ng 5 piso kada kilo ng repolyo, 2 linggo na ang nakakaraan. Makikita natin sa presyo at least 20 pesos yung presyo na. Pero at least hindi siya oversupply kasi wala naman tayong nababalitaan na binabasura. So sa first class na mga repolyo, nagre-range ng line of 2 na presyo hanggang 23 as of today. Isa umano sa mga nakikitang rason ay ang oversupply. Kaya napapanahon na raw ang pagpapatupad ng crop programming. Better than nothing. Kasi matagal na itong naging issue at walang action before. So, kung meron mang action before pero nag-fail kasi. Yun nga, kulang sa cooperation, yung mga involved na mga stakeholders, yung mga involved na offices ay hindi masyadong nag-support kaya kaya nag-fail siya. Ang crop programming ay ang pagtatanim ng iba't ibang gulay sa isang lugar. Ito'y nakakabawas ng kompetisyon sa merkado at tsak ang mataas na demand at sapat na supply ng gulay. Isa din sa mga nakakaranas ngayon ng oversupply ang probinsya ng Batanes. Kami para ho maibenta. Kaya pupunta ho dito, scared po, wala pang date, pero tinawagan kami kahapon. May pupunta po dito, yung USEC, tapos ng DA, kasama silang mga peers at gusto nilang makausap yung mga farmers din para tuwing harvest ay may sigurado na ho silang buyer po. Pero nanindigan ang mga magsasaka sa Benguet na hindi dapat isisi sa mga magsasaka ang pag-oversupply ng gulay. So I don't think it is right to blame the farmers regarding the oversupply kasi sabi ko nga they do not have the capacity to create the crop programming on their own. Kailangan talaga nila ng agency or anyone, proper agency to lead them, and that's the Department of Agriculture. Ayon kay Balanoy, napapanahon ng pakinggan ng mga magsasaka ang ideya ng crop programming. Ito'y upang maisalba ang industriya ng gulay sa unti-unti pang pagtaas ng cost of production. Mangyayari lang yan, magtitipid sila sa mga farm inputs kasi mahal na nga. So the volume will always be there. Andun pa rin yung volume natin. Pero yung quality, yun ang medyo masasakripisyo. Like say for example sa repolyo, kung dati pag kumpleto yung pag hindi natipid yung mga abono nito ay very compact and heavy siya. Ngayon, pag magtitipid kasi yung farmers sa mga fertilizers and all, parang yung repolyo magiging ampaw na siya. Nakatakda pang magharap-harap ang Department of Agriculture at iba't ibang magsasaka sa Benguet sa pagbalangkas sa pagpapatupad ng crop programming. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mula naman po sa Benguet, baba tayo dyan sa Nueva Ecija dahil unti-unti po ngayong sumisikat pa ang isang ice cream na ang gamit ay tilapia. Ating silipin yan sa report ni Kay Ombak. Sino mag-aakala na ang simpleng isdang tilapia pwede palang gawing panghimagas? Ito ang alok ng grupo ng mga HRM students mula Cabanatuan City. Mahilig naman ako gumawa ng ice cream cake at home. So ginamit ko muna yung oat concoction for making the ice cream and then I just incorporated the steamed tilapia fillet. Tapos ginawa na ang ice cream. Noong 2013, naimbento ng isang grupo ng mga hotel and restaurant management students mula Cabanatuan City ang recipe na ito. Ito'y matapos nilang hamunin na gumawa ng samot-saring recipe gamit ang tilapia.
Mula sa ideyang ito, ginawa nila itong negosyo noong 2015. Tapos makatanggap ng suporta mula sa Bureau of Agriculture Research. Ang pondong natanggap, ginamit para sa enhancement at commercialization ng tilapia ice cream. So doon na, during project, nagkaroon na kami ng branding ng dairies. The dairies actually was a team's effort. Mula dito, ginawaran ng Gold Seal Award ang kanilang produkto noong 2016. Sumasabak na din sila sa mga exhibits sa iba't ibang bansa. Malaki din ang naitutulong nila sa tilapia farmers sa probinsya. Adopted one cooperative and we capacitated them from the tilapia grow management to tilapia processing hanggang sa labeling na, no? Bagong alok ngayon nila ang tilapia oatmeal cookies at iba pa. Nakakaabot na sa iba't ibang parte ng bansa ang tilapia ice cream at samut-sari pa. Patuloy pa ang pag-imbento ng grupo ng iba't ibang recipe upang mapalakas pa ang industriya ng pagtitilapia sa probinsya. Kay Umbak para sa Luzon Headlines. Mula naman po sa Nueva Ecija, akyat naman tayo dito sa Region 1, dyan ho sa San Fernando, La Union, dahil patok po ngayon ang mga bagong pasyalan dyan ho sa Barangay Bacsil, San Fernando, La Union. Ako, ating silipin yan sa report na ito. Ano po ba ay relaxation while enjoying good food? Gusto dyan ang View Deck Restaurant sa Bacsil, San Fernando, La Union. Bukod kasi sa iba't ibang klase ng putahe at merienda, ang view, tiyak, mapapahanga ka. Kaya ang magkakaibigan ito, pagamat mula lamang sa katabing barangay, naging hangout place na raw ang kainan. May record ko po dito na maganda po at mura po yung mga bilihin na paninda po nila. Mga tanggal ng pagod yun. Kwento ng may-ari na si Denny, mula sa mga simpleng na mesa at mga kahoy na upuan sa silong ng bangko, unti-unti niya itong napalaki hanggang naging isa na itong ganap na View Deck Restaurant. So, frequently, grupo yung dumarating. Din naghahanap sila ng lugar. Pwedeng kainan kasi nag-stay sila dito pero maganda dito pero wala silang pwedeng kumain. Maraming Sa di naman kalamuan, matatagpuan ang Bacsil View Deck campsite. Ito'y masarap panoorin ang sunset o sunrise. Hanggang sa na-discover ng mga bikers. Tapos yun, hanggang sa nag-suggest na yung mga bikers na magtinda kayo ng mga ganito, ganun. Why not pag baka gusto ng mga taong pag nagustuhan yung view, gustong mag-overnight, kaya yun, kaya na, nabuo yung cabin unit. Bukod sa cabin na pwedeng rentahan, bukas din sila sa mga nais magdala ng kanilang sarili tents. Pares at ibang pangkatulog dyan ang kanilang handog sa mga customers at bisita. At dahil nasa mataas na parte ang view deck, mararamdaman raw ang malamig na klima tuwing gabi. Pero you don't have to worry dahil ang kanilang bonfire always ready. Kaya, pwede itong bisitahin kahit mag-isa, kasama ang sinisita, opa at pagkakait ko ang pamilya. Wendy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita natin ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagan pang mga balita, tumutok lagi po sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 po ng gabi. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ang 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa!
Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suporta ng Fari at Sakri. Tatapusan ko na. Mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suporta ng Fari at Sakri. Tatapusan ko na. Mosquito man. Thank God it's Monday at nagbabalik po ang Morning Balitaktakan para sa ating favorite part of the day. Ang ating, ano ba to? Charades. Oo. So, namiss ko yan na. Kaya ayokong nakatayo tayo eh. Nangyayari sa atin ha. Pag ano, no? Hindi ako High, natutuwa smallest. sa nangyayari, direct ha. At ayan, i-welcome naman natin ang ating mga bagong makakasama everyday. Oo, ayan. Sino-sino sila? Sinong mauuna? Dahil may pa-games tayo ngayong umaga. Siya si Miss? Miss Trisha, Trisha from the yan. University. St. Louis University. St. Louis University. Oh, baka naman may gusto siyang batiyan. Oo. Ate Sofia. Go, Trisha. Shoutout po sa lola ko, nasa TV na po ako. Yes! Pwede. Alright, ayan. Para sa ating unang charades. Ano ba yan? Alright. Pero, pag may mali, pag walang nakasagot. Paano? Pag So, may- tayong sasayaw. Tayong sasayaw. OMG. Pero kapag tama Ready na ba tayo, yung Pag tama dyan? tayo, sinong sasayaw dyan? sila. Oo, sila ang sasayaw. Siya rin, Alright. Yes, tama. Game para sa ating unang charades. Okay, ano Patingin yan? naman kami ng charades mo. Oh. Movie po to Ang Oh, movie. Alright. Movie. Ayusin. Kung gusto mo ng partner, hugot ka lang. Alright. Hello. Hello. Hello, love goodbye! Ay! At dahil tama Dali. kami, sasayaw kayo. Murong kayo Sino dito. sasayaw? Alright. Sino? Asan na yung sasayaw? Pasok. Asan na yung music natin? Diana, pasok. Pasok, Diana. Asan na yung music? Monday ang energy Sana okay ka lang, Diana. Alright. Next. Sino? At sino itong bagong ano natin? Layla! Layla. Alright, Ate Layla. Layla, anong gusto mong ipakita sa amin? English. Alright. For Four words. princess siya. Princess. Rapunzel. Tangled. Ano yan? Ano yan? Sleeping Beauty. Charot. Si Little Mermaid. Ano for? For The Little Mermaid. 4 words ba? ilang words? 4 Ilang syllables. words? Bakit Will you marry me, Char? 4 words. Pero princess, ano to? Barbie ba yan? Char? Barbie? Movie. Movie.
Tagalog? English. English. Four Sisters in a Wedding. Perfect. Alright. Sasayaw ulit. Chill. Sasayaw, pasok! Ano, Diana? Diana. Alright, music please. Monday Energy. Friday Energy. Ay! Oh. Paano ulit yung ano? Paano yung ganun niya? Hello, Ma'am Tibaldo. Alright, next para sa atin. Next is... Alright. Si Taj. Alright, Taj. Hello, Taj. Okay, Tagalog. Two words. Petrang Kabayo. Oh my God! Petrang Kabayo. Oh, Diana, pasensya ka na. Kala ko flash. Halika na, Diana. Sorry, Diana, nilalagay. Music please. Ay, samahan mo, Taj. Sabahan mo siya. Okay. Oh. Wala pang music, Asan yung music? Inuunahan nyo, wala pang music. Oh. Sige. Alright? Oh. Hilig talaga si Taj mag ganun eh. Oo, no? Oo, no? Oo. Next. Kalma ka lang, Parang Taj. may mali ata sa mga interns natin ngayong may mali ata. Okay, balik tayo kay Kwan. Sa kanya. Sinong sa kanya? Nakabalila? Alright. Trisha. Alright, game. Okay. So, English. Ay, nagsasalita. Oo, bakit nagsasalita? Ba't naga nagsasalita? Alright. Baliw. Crazy. Crazy? Crazy Beautiful You. Crazy lang. Crazy Beautiful You. Diana, Diana. tumigil ang iyong Oo. ano. Diana, ayusin mo naman yung step mo kapatid. Diana. Ayan. Dito kayo. Paano? Music please. Ay! Palaban! Wala na, iba na. Alam namin yan Ayan. Next. Alright. Nasa next na charades. Si Laila. Yan. Tagalog. Wala. Walang Wala. himala. My God. Bumalik ka na. Bumalik ka rito. So easy. So very, very Ayan, easy. sasayaw na sila. Wala bang hard dyan? Wow. Next, music please. Iba talaga yung mga stepan nito. Saan kayo nagpunta kagabi? Iba yung mga... Iba talaga, Ma'am, no? hindi po namin in-expect na ganito po ang ating mga charot. Alright, meron pa ba? Meron pa? Wala na. Wala na. Bakit Alright. wala na? So, pasalamatan natin si Laila, Trisha, and si Taj Taj. and Yan. si Ang ating Diana. dancer. Si Diana. Ayan, bukas po, pasensya na po kayo, hindi pa po sila nakapag-practice, mga ka-MB, ano? Bukas baka mas maayos Sila po ang nabigla. kanilang sayawan. Nako. Maraming salamat po sa nanood sa aming YouTube channel, pansamantala kaming nawala sa Facebook, pero kami ay magbabalik, kaya abang-abang lang lagi. Namangan nyo rin po ang Luzon Headlines at ang ating News First North Luzon mamayang gabi. Kayo. Oo. Actually, mag-greet ako ng mga kasi maraming nagpapa-message ngayon. Hindi daw sila maka-message doon sa bakit? mga comment doon nga sa ating Facebook. Kaya, direct PM na lang daw. So, ayan, greet ko ang aking family pa rin. Of course, unahin ko na Pagaduan family, Labador family, Castillo family dyan sa La Union. And para sa belated happy birthday rin kay Jake Calix Duhenya Relato na 10 years old na noong September 7. Happy birthday, ading ko. Pasensya ka na hindi ka namin nag-greet noon. Ayan, and nagpapagreet din ang naging guest namin noon na si Stephen Joshua Solomon from San Fernando City, La Union. So, ayan, hoping na nice ang weather natin dyan. Ayan lang. Ikaw, Sir Charles. Ayan, babatiin ko lang yung family ko dyan sa Tagudin, Ilocos Sur, Limon family, and Fontanilla family dyan, and mga pinsan ko all over the world na nagkalat. Wow! For the Sana rain. lahat. Nagkalat. Oo, syempre ang Oo. aking family, ang family ni Course and sa aking nag-isang course, good morning sa iyo. And Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic, and Habits Corporation na napakaraming produkto, pampawi ng mga sakit sa ating katawan, lalo na sa ganitong weather dahil wala nang sa Maraming salamat din po sa National Grid Corporation of the Philippines, ang TG Home Builders at ang Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Yan, batiin din natin ang Musar Music and also Batang 90s Milk Tea. At wag natin kakalimutan kung hanap nyo ang outdoor adventure, punta na ko kayo sa Pugo Adventure Resort dyan sa Pugo, La Union. Nakasama niyo po para simulan ang ating napakagandang week ang nag-iisang Minan in the House. Napakalit pero napakalit Randy Guzman. At nakasama nyo rin ang iyong nag-iisang ate/tita, Sofia Pagatuan. Nakasama nyo naman po sa talakan at diskusyon, Charles Limon, at bukas magsama-sama ulit tayo dito lang sa Morning Balitaktakan!